Top medical schools for doctors. Yan naman po ang tatalakayin natin dito sa Dad ng Bayan. Ako nga po pala si Michael Sai, ang inyong Dad ng Bayan. Dad ng Bayan ay lagi niyong kakampi. Tutulungan ka at hindi hahayaang Marami po sa ating mga kababayan ang nais maging doktor at tinatanong nila saan kaya kami pwedeng mag-enroll o mag-aral para nang sa ganun ay kami makilalang isang medical doctor na tagapaggamot ng mga tao. Tandaan natin na hindi madaling maging doktor dahil napakahaba ng inyong tatahaking landas at kinakailangan ang puso ninyo ay talagang naririyan sa pagsisilbi, sa pagtulong sa ating kapwa. Kasi nga pag kayo graduate na doctor, meron kayong susumpang Hippocratic Oath. Ngayon, tingnan natin yung siyam na kinikilalang mga medical schools or schools for physicians. Number 9 sa listahan natin is University of the East, or kinikilala silang UERM-MCI. Ang kanilang passing rate sa board exam ng mga doctors or physicians is 87.4%. At ang tuition fee dito ay medyo may kamahalan, 170,000 per year. Sino yung mga sikat nilang graduate? Si Dr. Antonio Tanpoco, at of course si Dr. Elmer Palitang. Maraming mga kumpanya at mga hospital ang talaga namang tumatanggap sa mga kanilang graduate. At number 8 sa listahan natin is West Visayas State University sa Iloilo. Ang kanilang passing rate naman sa board is 89.19%. Sino yung mga sikat nilang graduate? Si Dr. Dreyfus Perlas, or well known as Barrio Doctor, and hailed as a champion of the masses. Kinikilala siya na tumutulong sa mga mahihirap, lalo na sa Lanao del Norte. At si JC Raman Nava, isang doktor at politiko, former governor and former congressman of Guimaras Province. At ang mga graduate nila ay kadalasan kinukuha o inaalok ng trabaho ng mga malalaking hospital katulad ng Makati Med at ng mga Medgate Philippines Inc. na inaalok sila starting pay na 20,000 pataas at ang iba naman ay mas mataas pa riyan. Pangpito sa ating listahan is University of Santo Tomas, UST sa Sampaloc, Maynila. Ang passing rate nila sa board is 90.43%. At ang mga sikat nilang graduate is sila Dr. Carmencita Riodica, ay kauna-unahang naging Secretary of Department of Health na babae, at si Dr. Francisco Tiongson Duque, physician government official na nag-serve din na Secretary of Health, one of the longest Secretary of Health. And then si Dr. Paulino Garcia, Chairman of the National Science Development Board from the time it was created in 1958 until 1963. Yan po yung mga sikat na graduate naman ng UST. Isa yan sa mga kinikilalang medical schools sa ating bayan. Puntahan natin yung University of Cebu College of Medicine in Mandaue. Ang passing rate nila is 93.94%. At ang tuition fee dyan is around 70,000 and above percent. At marami ring kumpanya ang tumatangkilik at mga hospital na nangangailangan ng kanilang mga graduates. Pang-lima sa ating listahan is Ateneo School of Medicine sa Pasig. Ito ay may passing rate na 94.44%. Ang kanilang tuition fee is 150,000 pataas per sem. At of course, marami ring kumpanya naman at mga medical laboratories na talagang naghahanap ng kanilang mga graduate katulad ng Jadea Gador Group of Companies, Zap Laser Skin at Prebiotic Healthcare Philippines. Number 4 sa ating listahan ay Cebu Institute of Medicine at of course ang University of the Philippines, Manila. Ngayon, ang passing rate ng dalawang paaralan na to is 95.65%. Mataas po ang kanilang passing rate. At sino naman ang mga sikat na graduate ng University of the Philippines, Manila? Of course, yung dati nating Cabinet Secretary ng Department of Health na si Dr. Juan Flavier. Of course, si Dr. Enrique Ona na Cabinet Secretary of Health din. At si Dr. Esperanza Cabral na Secretary of Health din. At si Dr. Manuel Dairit na isa ring sikat na epidemiologist, and of course si Dr. Alberto Romualdez na Doctor and Secretary of Health din noong 1998 up to 2001. Puntahan natin yung number 3 sa ating listahan, St. Luke's Medical Center College of Medicine. Ito ay nasa Quezon City at ang passing rate nila is 95.74%. At sino yung mga sikat nilang graduate? Si Dr. Jake Brian Cortez
At marami sa mga hospital ang talaga namang naghahanap ng kanilang mga graduate. Number 2 sa ating listahan is Pamantasan ng Lungsod, Maynila sa may Intramuros, Maynila. At ang passing rate nila is 97.22%. At of course, mga graduates nila pinag-aagawan din ng iba't ibang hospital. Puntahan natin yung number 1 sa listahan natin, Angeles University Foundation sa Pampanga. Ang passing rate nila is 100%. At of course, ang bachelor's degree nila is around 40,000 to 50,000 pataas. Ang master's degree nila is 110,000 per term pataas. So, yan ang mga top schools natin for physicians or for medical doctors. Yan lamang po mga kababayan. Ito po si Michael Say, ang inyong dad ng bayan. Ayan.